Magandang pinagpalang araw po sa bawat isa. Maging sa aming ginigiliw na mga taga-subaybay at manonood, dito po sa araw-araw na pagpapala. Salamat po sa Diyos sapagkat uh, muli isa na naman pong uh, pagkakataon pinagkaloob sa atin ng Panginoon upang tayo ay magbulay-bulay uh, o mag ng Kanyang banal na salita. Samahan po muna ninyo ako sa ating pagdulog sa ating Panginoon. Sa pangalan ng Ama ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, Panginoon Diyos, maraming salamat po sa pagkakataong ito na makapaghasik ng inyong pong salita ng buhay. Samaan po ninyo kami, pagpalaan po ninyo yung mga salita na may sa umagang ito. Mapagpala po ang mga nanonood sa programang ito ng araw-araw na pagpapala. Kayo maluwalhati, Banal na Espiritu, pagkaloban nyo kami ng karunungan kanuwaan. Kayo maluwalhati sa pangalan ng Ama ng Anak at ng banal na espiritu santo. Amen. Dito po ibabahagi ko po kasi sa inyo sa umaga ito ay patungkol po sa model prayer, matatagpuan po sa Matthew chapter 6 verses 5 to 14 o ang panalangin po na itinuro sa atin ng Panginoon. Sabi po rito sa verse 5 ng chapter 6 ng book of Matthew, The model prayer, when you pray and when you pray, you shall not be like the hypocrites. For they love to pray standing in the synagogues and in the corners of the streets that they may be seen by men. Assuredly, uh, I say to you, they have their reward. Kung tayo daw po manalangin, huwag daw po tayong uh, uh, tumulad sa mga mapagpaimbabao. Ibig po sabihin, mapagpaimbabaw ay yung pong uh, nananalangin na uh, nakikita ng maraming tao hindi po masama kung siya nakikita ng maraming tao, siya ay nanalangin. Pero kung ginagawa niya po ito upang makita lang ng maraming tao, wag daw po tayong tumula doon. Sapagkat, sabi po rito, ay tinanggap niya na ang palang kaukulan para sa kanya. Yun po sabi ng Panginoon. Sabi po sa verse 6, But when you pray, you go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your father who sees in secret will reward you openly. No, sabi to po, wag tayo manalangin, pumasok daw po tayo sa loob ng silid. Isara daw po natin ang ating pintuan. At sabi po, and your father who is in the secret place, and your father who sees in secret, will reward you openly. At yung Diyos daw po natin na nakakakita ng ginagawa natin ng lihim, bakit lihim? Kasi po nasa loob ng pinto, ng uh, kwarto. Wala naman pong masama kung tayo manalangin sa labas ng kwarto o sa lugar na ibig lang po sabihin, usually po kasi ang Panginoon nung siya uh, uh, na pa sa lupa, no? siya po ay nagturo ng panalangin. Tung siya po yung manalangin, umaakit siya sa bundok no? Wala na masama kung sa bundok may nat mga nakatira sa probinsya, sa bundok pumanik tayo. kusang man lugar, ang ibig lang po sa ito, yung secretly done, na ibig sabihin hindi po natin ito uh, ipinangangalandakan yung panalangin natin para lang po tayo daw po ay masabing magaling o hindi po yon Ang nais po ng Diyos, manalangin tayo na tanging siya ang nakakakita at tayo lamang ang nakakalam na tayo ay dumudulog sa kanyang paanan. Yan po sabi sa verse 6 ng uh, chapter 6 ng book of Matthew. Sabi po sa verse 7, And when you pray, do not use vain repetitions as the Father do, as the hidden do. For they think they will be heard for their many words. Kung tayo daw po yung manalangin, huwag daw po tayong manalangin yung paulit-ulit. No? Kung tawagin po sa secular yung parang sirang plaka. No? Yung paulit-ulit po in the sense na iyo uh, yun na sinabi natin, sinabi ng sinabi, yun, parang, uh, kumbaga, ang kausap natin ay hindi nakakarinig. Hindi po, nadidinig po tayo ng Diyos. Actually, sabi po sa kanyang banal na kasulatan din, hindi pa man tayo umiimik. No? Sabi sa Psalm 139, alam niya na yung ating sasabihin. No? Kaya lang, nais din naman ng Diyos na iusal po natin ito. O bigkasin natin sa ating mga labi upang makita po at um, marinig ng ating Diyos na tunay nga ito sa puso natin nagmumula. No, wag daw po tayong paulit-ulit. Manalangin tayo ng direkta kung nais mo sabihin mo. Yung po ang nais ng Panginoon. I mean po ba? Okay, sabi po sa verse 8, Therefore, do not be like them, for your Father knows the things you have need of before you ask Him. Alam na po ng ating Diyos, ang ating kailangan, bago pa po natin ito sabihin. Ngunit kailangan naman din po talaga nating sabihin upang makita po at marinig, marinig, malaman ng ating Diyos. Importante po kasi yung pakikipag-usap natin sa Panginoon. Okay, sabi po sa verse 9, In this manner, therefore pray, Our Father in heaven, hallowed be your name. Verse 10, your kingdom come, your will be done. On earth as it is in heaven. Mapansin po natin, sabi po sa verse 10, Your kingdom come. No? Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang kalooban mo dito sa lupa para nang sa langit. Ano po ba ang kalooban ng Panginoon? Ang kalooban po kasi ng Diyos, di po ba? Sabi niya po sa Matthew chapter 6 verse 33, seek first the kingdom of God and his righteousness. Hanapin mo muna po natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran. Ano po ba yung kaharian ng Diyos? Yung ating pamumuhay na mapayapa na yung ating pamumuhay na walang kaguluhan, yung ating pamumuhay na tayo ay pinagbumulan daluyan ng pagpapala ng kapayapaan, daluyan ng pagpapala ng ayon sa kalooban ng Diyos. Ito po yung kaharian ng Diyos na tinatawag dito sa lupa yung pong tayo ay magbahagi ng salita ng Diyos. Bigyan din po natin ng pag-asa yung mga taong nawawala ng pag-asa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng salita ng Diyos. Upang sila man din po magkaroon ng pag-asa sa kanilang buhay. Makita nila ang Diyos ay hinihintay po sila. Mahal po tayong lahat ng Diyos. Nais lamang po niya, lumapit po tayo sa Kanya. Nakakalungkot lamang po marami sa atin pag nagigipit sabi nga sa secular eh, sa patalim kumakapit, no? Although hindi naman po literal na sa talagang patalim. Sabihin, kahit na mga bagay na delikado, gagawin niya para lang maibsan yung kanyang pangailangan sa kanyang buhay, lalo na po sa pinansyal. So, mali daw po yun, no? Kung tayo po po'y nagigipit, nawala ng, na, nawawala ng pag-asa, sa Diyos tayo lumapit. Sapagkat kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Amen po ba? Okay, sabi po sa verse 11 ng Matthew chapter 6, Give us this day our daily bread. Bigyan mo po kami na aming pagkain sa araw na ito. Bakit hindi sinabing give us, uh, give us this, oh, the whole month po. Give us bread the whole month. No? Bigyan mo po kami ng pagkain sa buong isang buwan. No? Wala pong masama. Rin. So, baret nais lang po ng Diyos yun, sa bawat araw. Mabuhay po tayo na sa bawat araw Huwag daw po natin alalahanin yung para bukas Bakit po? Sapagkat yung bukas po, hindi raw po natin alam kung ano yung mangyayari So, hinihingi po natin yung ngayon lamang At ito naman po yung pinagkakalob sa atin ng Diyos Hindi po ba? Actually, hanggang ngayon po, hindi tayo pinababayaan ng Panginoon Yan po yan, give us this day our daily bread na? Sabi po sa verse 12 And forgive us our debts As we forgive our debtors Yan po mahirap Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Gaya rin po naman ang pagpapatawad sa mga nagkakasala po sa amin. Nag nagpapatawad po ba talaga tayo? Mga ginigilaw po namin mga taga sa mga tagapanood nitong araw-araw na pagpapala. Tunay po ba tayo yung mga nagkasala po sa atin? Pinapatawad po ba natin? Kung hindi, nakakalungkot po itong panalangin na idinudulog natin sa Panginoon. Marahil, hindi tayo mapakinggan ng Diyos. Sapagkat ang nagiging hadlang ay yung ating unforgiveness spirit. Yung pong hindi na hindi pagpapatawad, ayaw po ng Diyos yan. Sapagkat ang Diyos po nakapagpatawad sa atin, tayo man din po ay magpatawad. Pero sabi nga nung ilan, eh, paano ko magpapatawad? Eh, busit na busit ako dyan, asar na asar ako dyan. Eh, yun pong sabi ng Panginoon eh. No? Actually, kung itutuloy nyo po sa verse 14, sabi po rito, for if you, for, for if you forgive men their trespasses, Your Heavenly Father will also forgive you. Oh, kung pinapatawad din daw po natin yung mga nagkakasala sa atin, ano po yung sabi ng Panginoon? Patatawarin din daw po naman tayo ng ating Diyos sa ating mga kasalanan. Yun po yung panuntunan niya. Dapat muna magpatawad muna po tayo bago tayo patawarin ng ating Diyos. Kung tayo humihingi daw po ng patawad sa ating Panginoon, subalit mismo tayo ay hindi marunong magpatawad, wag daw pong umasa bawat isa sa atin natatanggap na anuman pagpapala sa Diyos kung hindi tayo nagpapatawad sapagkat ang Diyos po natin ay mapagpatawad gaano man po actually ang nagawa nating kasalanan hindi po ito nililista ng Diyos anuman po ating kasalanan gaano man karumi, gaano man karami gaano man kabigat handa tayong patawadin ng Diyos handa tayong patawarin ganun din daw po tayo dapat marunong daw po tayong matuto tayong magpatawad sa mga nagkakasala sa atin Amen po ba? sapagkat kung tayo mismo ay hindi magpapatawad, yung pong kaharian ng Diyos, hindi po natin ito matatagpuan dito sa lupa. Ano po yung kaharian ng Diyos na yan? Yung pong kapayapaan, kagalakan, yung pagsama ng banal na espiritu sa ating pang-araw-araw na buhay. Upang masiyahan po sa atin ng Diyos, dapat po may reciprocal action. You bless God, and then God will bless you. No, pagpalain daw po muna natin ng Diyos bago tayo mapagpala ng Diyos. Sa so, paanong paraan? Magpatawa daw po tayo sa mga taong nagkasala sa atin. Makita po natin, gagaan ang ating buhay. Gagaan ang ating puso. Bakit? Sapagkat so, dumudulog ang banal na Espiritu Santo sa taong nagpapakumbaba. Hindi po ba? Sabi niya sa Matthew chapter 5, ang sino man nagpapakababa ay itinataas ng Diyos at ang sino man nagpapakataas ay ibinababa ng Diyos. So, wala yung dapat gawin, kundi ang kalooban ng Diyos tayo yung magpatawad upang tayo rin naman po ay patawarin ng ating Diyos na siyang nagbibigay ng pagpapala sa ating pang-araw-araw na buhay. Nawa, may natutuhan po tayo sa mga salitang ito na mga pinaalala sa atin na ating Panginoon dito po sa book of Matthew chapter 6. No? Verse to 14, nakita po natin yung katuruan sa panalangin, hindi po lamang ito inuusal o sinasabi ng ating mga labi, hindi higit sa lahat, ito po raw ay ating ginagawa o isinasapamuhay sa pagkatang pananampalataya na walang kasama o kalakit na gawa, ito daw po ay patay na pananampalataya, ibig sabihin po kung sinasabi lang po lamang natin na tayo'y nagpapatawad sa panalangin, so balit hindi naman totoong tayo nagpapatawad Huwag po tayong umasang tatanggap ng pagpapala galing sa ating Diyos. Sapagkat siya mismo nagsabi, kung tayo nagpapatawad, papatawarin din po naman tayo ng ating Panginoon. At pagpapalain tayo, hindi lamang tayo, maging ang ating buong sambahayan. Maraming salamat po. Tayo po yung manalangin. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa iyong kabutihan at ang bawat isa po maging ang aming mga tagapanood sa araw-araw na pagpapala ay napagpala nga po na iyong pinagpalang salita ng pagpapatawad sa mga taong nagkakasala sa amin. Nawa ito po yung ipamuhay ng bawat isa sa amin upang kami po ay makatanggap naman ng pagpapala na sa iyo po nagmumula. Kagalakan, kapayapaan una sa lahat. At susunod na po ang mga bagay na ipinagkakaloob at ipagkakaloob mo sa amin. Salamat po, Panginoon Diyos. Kayo nga po ay Diyos na walang katulad. Nawa ang mga aral na ito, pagpalain nyo, basbasan niyo ang mga kapatid naming narito na nanonood. Gayun din po, dalain ko, pagpalain nyo ang aming kapulisan sa aming bayan, magmula po sa aming PNP Chief, General Guillermo Ilyazar, maging ang aming po regional director, si General Vicente Danau Jr. Pagpalain nyo po ang mga kapatid naming ito. Gawin nyo po silang patuloy na daluyan ninyong pagpapala ng karunungan, kapayapaan, ng pag-ibig na nagmumula sa iyo at kami po ay asa ang bayang Pilipinas po magmula po sa aming pangulo hanggang sa mga pinakamababang liderato na nanilibihan sa aming bansa ay ibabalik mo po Panginoon ang kapayapaan at kasaganahan ng aming bayan. Maraming salamat po, mabuting Diyos. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat po. Nawa ay napagpalang bawat sa atin. Huwag mong kalilimutan kapatid. Mahal ka nang Dios. Bye-bye. Hanggang sa muli.